isang tanong. Gumana doon, sabi ng magneti ko. 1 year yun ang sakit yan. Tama yung sinabi ko, wala kang sinabi kanina, di ba? Hindi ko naman may sinabi ko 1 year. Wala. Ngayon lang, di ba? Tama yung nilang sa spiritual mo. Ang problema mo, yung tiyan mo, parang gabi may nakabukol. Nagpa-check ka sa medisina, kung may sakit ka talaga ng medisina, makukuha yan. Anong sabi? Wala po. Pinalipid ko, paila ko, Wala. pinabasang, full abdomen, Oo. x-ray. Wala. Wala po eh. Wala. Ngayon, nagpagamot ka na sa taga-saan kayo, te? Medicine. Taga-Nueva Ecija, mega shoutout po. Ngayon, anong sabi ng, ng albularyo na? Wala na tayo sa medisina. Wala pa po. Ngayon lang po, nakita ko lang po kayo. Saan? Sa alipin ni Jesus Nazareno? Sa alipin ng amang Jesus Nazareno? O ngayon, alam mo na, alipin, ama, Jesus Nazareno. Doon ka manood. Pero kung mapapanood mo yung YouTube natin, sa alipin ni Jesus Nazareno yan, YouTube channel. Pag-subscribe ka na doon dahil matatapos na yung kalaban mo. Di ba nawala na yung sakit? Nakakulong na yung kalaban mo. Tumanda ka na. Alam ko na yan. Relative. Pinabahan naman na ako. Huwag kang kabahan. Sabi ng kalaban mo, paktay ka, pumunta ka sa tanga-tanga ng tao yan. Dito na ako malilitsyon. Lilitsyonin na natin siya. Huwag ka magkaya, kaya natin yan. Magkasal ka natin Papa Jesus. Ito lang sabihin mo kay Papa Jesus. Tama ka, kawalan mo po. Linis. Linis lahat. Yan. Masarap pakinggan yan. Sinanay kanina. Ang sarap pakinggan yung sinasabi niya. Ibibigay ko na sa yung bahay ko. Alam mo, wala siyang anak. Sinabi ng mga anak niya, binudo ang nanay ko. Hindi. Paspasin ay. 5 minutes lang to, Nay. Tapos na to. Maniwala ka sa akin. Madali lang tungulin yung kalaban mo, Nay. Magtiwala ka lang sa aking ama na Panginoon mo. Kunin siya magnetiko at lusawin. Aray na po! Yan. Aray na po! Sige, paspasin ay. Aray na po! Dagdagan ng kuryente magnetiko sa kanyang pinakasentro, sa sikmura niya. Tusukin mo na yan para matawag na tayo. Aray na po! Lagyan ng init sa bunbunan. Yan. Aray! Lagyan ng kuryente sa may talampakan. Lagyan ng malang na tubig sa tiyan. Yan. Tapos na kalaban natin. Nahuli na siya. Paspasin ay. Lahat. Inisin. Banggitin si Kristo. Sa isip lang. Sige. Huwag mo sabihin pagagalingin ka. Humingi ka lang ng tawad. Sa isip lang. Sa isip lang. Sa isip lang. Manalig ka lang dyan. Malapit na. Sa isip. 4 minutes lang na kailangan ko magkukuha kong kalaban mo. Magtiwala ka lang kay Papa Jesus. May basbas na yun Heso Kristo. Hindi. Malapit na. Malapit na. Asa na yung lumalabas na mainit sa'yo? Saan pumupunta? Kanina. Nawawala na. Ibaba mo yung malagkit. Malagkit ba yung mainit? Mainit. Yan, ibaba mo lang, Nay. Sabi sila, 7 minutes, tapos na tayo. Tapos na kalaban natin. 3 minutes na tayo, Nay. Sige, Nay. Sabitin mo yung Jesus name. Sunugin na siya, magnetiko. Pulbusin mo na yan. Salbahe yan. Salbahe itong tao na ito. Marites ito, Nay. Marites. Matabil ang bibig niya. Nay, paparangkay na kita. Malapit lang to sa iyo. Para huwag ka na mag-isip. Pero huwag mong isipin kapitbahay mo to. Wala ko sinasabi. Nasabi lang ng Pangitahin ko, malapit lang ito sa inyo. Pero wala siyang sinasabi. Diretso the point, kapitbahay mo to. Malapit lang ito sa inyo. Buong barangay nyo, sakop siya. Isa lang itong babae na maiksi ang buhok, na midget copy, konti. At maitim na babae ito. Binigyan na kita ng clue. Kasi nakikita ko siya sa isipan ko eh. Patawarin mo na siya. Itapo mo na itapo niya para bumalik sa kanya sakit. At i-close mo itong spiritual mo para hindi ka na niya magdasalan. Kahit magdasal siya sa'yo, sa kanya babalik para magtanda. O, di ba nawala na yung sakit? O, tapos na. Ilang minutes na tayo? 4 minutes lang na yun. Nagsimula lang. O, wala na, o, na yun. O, wala na sakit. Dakta magnetiko. O, wala na. Amen. Wala na. Sa pangalan ni Kristo. Amen. In Jesus name. O, wala o. Hindi gumagana. Tapos na kalaban mo, Nay. Sumantag ka, Nay. Huwag kang dumilat. Ibabalik natin sakit.
Tingnan nanay. Okay na. Tingnan mo na, dumilat ka. Tingnan mo na, ha? Kita mo na, 5 minutes lang yan. Wala nang edit-edit yan, ay. Diretso the point na yan. Pag in-apply. O, wala na, nay. Wala na, nay. Hawakan mo nga yung tiyan mo. Ano pinagkaiba? Idiin na mo maigi. Kanina, Kanina po, nakaganon. nakaganon. Binubog ko na yung kalaban mo. O, inom yung tubig. Pasalamat ka kay Papa Jesus. Pasalamat ka, may kasalanan yung tao yan. Pero kung marites ka, sa gitna na kami. Hindi po ako lumalabas ng bahay. Kasi hindi mo kasi binibigyan ng pagkain. Hindi po ako talaga lumalabas. Hawakan mo ulit. Ano pinagkaiba? Hindi. Diin na muna. Ano pinagkaiba? Wala. O, tumalong ka nga. Tingnan natin kung anong mangyayari. Masakit ba, talon? Masakit? Hindi po. Wala sakit? O, ano sasabihin mo kay Papa Jesus? Upo na. Papa Jesus. Video mo na yun. 6 minutes and 10 minutes lang. Wala nang edit-edit yan ay. Apply na agad yan sa video. Yan, tapusin mo na si nanay. Pagdating sa bahay, palitan lahat ng damit, underwear, pati bra, buhusan mo lahat ng tubig. Tapos inumin mo lang yung tubig. Mababa lang yung tubig niyan, te, kasi ano lang yan. Palipad hangin lang yan. Nagdarasa lang yan, palipad hangin. Ang tubig mo ay 2 weeks lang ang visa. Ay, ako, kasama ko po yung mga apo ko, hindi ko lang Dadagdagan natin ng tubig, ipaligo mo yan. Okay na, paalam ka na dito, Nay. Babay po. Oh, alignment na lang siya, alam niyo naman po yan. Paalam, palakpakin mo si Papa Gis, Nay. Wala na sakit. Nagbago yung mukha ni Nanay, tingnan nyo, napakaganda niya na. O, picture muna tayo, Nay, para konti. Chard, sama ka na, Chard. Smile. Isa pa. Para mamaya, yun ang ano natin. Option natin. Nag-picture tayong tatlo. Smile. Gano'n, Nay. Okay na. 7 minutes lang na, ha. Paalam na po. Taga-saan kayo, Nay, ulit? Bye-bye si Hap po. Ano yun? Kabati daw po yung anak ko wala sa kanan. Ay, hindi tayo naka-live na, ha. Sa YouTube channel to. Ano pangalan? Arlene Grace na po. Arlene Grace Naba. Mega shoutout sa YouTube channel. Mapapanood mo nito sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Bye-bye. God bless. Ingat po kayo dyan.